Ayun, Shalom Auto Shop nagbabalik. Magandang umaga po. So meron tayo ngayon dito bios. Gagawin natin ang issue nito kung makarapak yung makina na kalansing or kalapak, parehas lang yun. So yun guys, binaklas na natin yung double beating niya, saka yung strainer ng oil sa ilalim. Tapos ano pa ba, yung langis guys, yan, tingnan nyo. Yan, share ko lang, dapat lagi kayo mag-change oil. Yan yung langis, oh. Parang grasa. Yan, parang grasa yung langis niya. So matagal to hindi nag-change oil yung may-ari nito siguro. Yan po. So binaklas na namin, tinignan ko na yung tapit niya, yung clearance. So okay naman, wala naman siyang, wala naman ko nakita, ayos naman. So yun, linisin na natin yung ano niya, yung strainer at saka yung double beating niya. Ito po, yan. Ito yung ano niya, yan, bulb. So linisin lang natin yan, pati nalinis na namin yung strainer na maliit. Itong strainer is dito siya nakakabit. Yan dyan. Yan yung strainer dyan sa langis. Pag nagbabarado din yan, nagbabara. Kanina medyo barado siya, so kaya namin tinanggal. Yan, hindi na nakakadaloy ng mabuti yung oil papunta sa taas, kasi dyan dumadaan yan. So linisin nyo lang yan, dandan lang sa pagtanggal ng filter, kasi minsan nadudurog to. Yan, ito yung takip nun. So dito yung nakakabit guys. Yan, ganyan yan. Yan, dyan yung nakakabit. Yan, ganyan yan dyan. Kailangan yung tanggalin yung alternator para mas maluwag kayo magtanggal. Yan. So okay naman yung mga tapit nya. So yung clearance ayos naman. Yan, so naka number 4 siya ngayon, naka top. Yun, ayos naman. So ngayon papalitan ng langis, papatuloyin na natin mabuti dahil yung langis nya malapot sobra. Yun, papalitan na rin natin yung oil filter nya. Yan guys, Shalom Auto Shop. Pa-subscribe na lang po sa aking channel. Salamat po sa inyo mga nakasubscribe. So yun guys, tip ko sa inyo, pag medyo matagal kayo nag-change oil at nag-iba na yung under ng makina, nalagatak na, kalansing, iba-iba. So yun, dapat linisin nyo yan, yung filter na yan. Nandito sa likod ng alternator yan nakalagay. Ito yung alternator dito, tinanggal namin para maluwag, ma-access yung pagtanggal ng Allen threads, kasi Allen threads siya medyo mahigpit yan sa filter nya. Tapos linisin na rin natin yan. Okay naman yung timing, hindi naman tumalon, ayos naman. So ibig sabihin marumi lang talaga, wala na talaga lubricant yung oil nya, sobrang lapot na talaga. Yan guys. Kaya atin yung tatanggalin. Palit na rin ng oil yan, pati filter, coolant yun. So may biyak pa pala yung ano nya dito. Yan, nagli-leak, nakita namin nagli-leak yung coolant nya. So lalagyan na rin natin ng steel epoxy daw, sabi ng may-ari. Ayun, yan, kulay pink. So kulay pink yung coolant nya, Bios Toyota. Yan, okay naman. Yan, okay naman yung mga clearance ng bulb nya. Yan po yung langis, malapot. Grabe, oh, malapot na langis. Yan yung langis nya, ayaw na pumatak. Sobrang lapot. Ha? Oo.
Yung axle boot pala nito, sira na din yan. Ganda, linisin mo lang yan. Sigurong Lars. Yo. So yun guys, ang pagtatanggal nito, may tin siya dito. Millimeter yan. Diyan. So dandahan lang pagtanggal nito dahil ito ay napuputol. Yan, napuputol, naiiwan to pag sobrang stock. Tapos palitan na rin pala natin ng o-ring kasi matigas na oh. Papalitan na rin natin ng o-ring yan. Yan yung dalawa na tinanggal natin. Yan, saka ito yung strainer niya, yung filter niya doon sa langis. Yan guys. Toyota Vios 2010 model. Ang issue, kumakalapak yung makina, yung itaas nakalansing. So ginawa natin, binuksan natin, chinik natin muna unang barbula, yung clearance ng tapit okay naman. Tapos nakita ko yung oil nga, iba yung oil niya, sobrang lapot na. So kaya binuksan natin tong strainer niya tsaka yung WT niya. Yan guys, salamat sa inyong lahat at tip ko sa mga owner ng Vios, dapat ugaling maintenance ng oil ng inyong sasakyan dahil huwag nyo antay na kumalapak pa yung makina. Tulad nito, masakit sa bulsa pag yan pumakat. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng subscriber ko sa Shalom Moto Shop. So maraming salamat po sa inyo. God bless po. Patuloy kayo manood sa aking video at maishishare ko sa inyo ang aking kaunting kaalaman. Maraming salamat po and bye bye. God bless.